Isa pong pinagpalang Sunday morning, mga ka-thoughts at mga ka-quarantine. And welcome back to me. Ano po, negative po ang result ng swab. No? Ako'y positive na negative siya. Okay, so negative po. So, kaya balik ano tayo. Tapos nagbalik na rin po tayo sa ating online na streaming ng ating misa. So, basta tuloy balik. Normal tayo sa buhay natin sa abot ng new normal. So, ngayong Sunday morning, ang ating po magiging simpleng tanong kailan ka tinawag? Kailan tinawag? Dahil ang ating pong gospel ngayon, hinango kay San Mateo, Kabanata 20, mga talata 1 hanggang 16, may patungkol sa pagtawag ng Diyos sa buhay natin. Kasi gumamit si Lord ng parabola na naman. At ito yung parabola ng isang taong siguro may parang lupain at nagtawag ng mga magtatrabaho. No? Iba't ibang oras sa araw, nagtawag siya. Yung pinakauna niyang tinawag, meron silang kontrata. Anong kontrata nila? Isang denaryo, buong araw na trabaho. Pumayag naman itong mga trabahador. Tapos, hati-hati sa buong araw, tawag na, hanggang doon sa isang oras na lang, may tinawagan pa si Lord at mga nagtrabaho din. Ang maganda niyan, lahat ipinasweldo. Tapos ang masaya niyan, ang sweldo pare-pareho. Kaya nagreklamo yung mga nauna. Pagod daw sila sa kanilang ginawa, nainitan, na sunog na nga daw sa araw. Ay ba't daw pareho lang yung sweldo nila? Sabi naman ng may-ari, yun naman ang usapan natin nga naman, hindi naman nga palya doon yung may-ari. Kung ano usapan, sinunod niya. Doon sa iba, binigay na niya yung kanyang kagandahan loob. No? At ito po yung katotohanan ng Diyos sa buhay natin. Pagtawag. Pagtawag na ano? Pagtawag sa pakikiisa sa kaharian ng Diyos. Pagtawag sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Pagtawag sa pagsasakatuparan ng kaharian dito sa lupa. At yun nga, misay iba't ibang mukha. Minsan pagtawag sa pagpapari, pagtawag sa paggawa ng kabutihan sa oras na ito, pagtawag doon sa pagbabago ng buhay dahil ligaw tayo ng landas. At nga naman, iba't ibang sandali ng buhay natin mangyayari yan. No? Iba't ibang pagkakataon at patuloy tayong laging tatawagin sa buhay na ito. Ang mahalaga ngayon yung ating tugon. Kung tayo katulad ng lahat ng yun ay tumugon, edi well and good. Bakit? Ang kapalit lagi ng pagtugon sa kalooban ng Diyos kung kailanman yon ay biyaya. At katulad nga ng halimbawa ng ating mahal na ina, dahil siya buong buhay niyang tumutugon ng paayon, di anong tawag sa kanya? Full of grace. Ay tayo din mga tao, no? Minsan siguro, kung may pagkakataon tayo hindi natugon ng sang-ayon, di sayang ang biyaya. Pero kung tutugon, may biyaya. Kaya siguro nga hindi tayo kasing full of grace ni Mama Mary dahil may mga pagkakataon hindi tayo natugon sa oras o sa pagkakataon. So ngayon, ito yung magandang paanyaya to realize the callings of God in our lives. No matter when, early in our life, in the middle stages of our lives, or at the end of our lives. No, meron talagang ganun. Sabi ko nga, yung dati kong kwento, ako'y tinawag for sick call, na yung mamamatay ay may dating pag-aaring dalawang beer house, lugar ng kasalanan, pinagkakitaan niya at hindi lamang naman kasalanan ng laman meron doon, halo-halo na ang kanyang sinabi sa akin. Abay, isipin niyo at that last moment ng kanyang buhay na siya may karamdaman, ay pagpapatawad pa rin ng bagay ng Diyos. Pero ang mahalaga nun, hindi yung biyayang yun na aking dinadala. Yung kanyang pagtugon, kasi kung hindi siya nagpatawag ng pare, di wala din. Tanyo, tumugon siya sa pagtawag ng Diyos sa buhay niya, kahit pa sa huling sandali. Ano ibig sabihin nun? Di biyaya. Ang kagandahan niya, biyaya ng kaligtasan sa kanya yon. At sabi ko, no timing na mali kasi yun yung timing ng Diyos. Okay? Siya. Kailan tayo tumugon o kailan tayo tinawag, nasa atin na kung tayo tutugon sapagkat sa bawat pagtugon, may biyayang nakalaan ang Diyos. Okay? Sayang din yun. Punta na tayo sa ating mga pagbati. Marami-rami na naman. Belated happy birthday kay Vicky Reñido. Gayon na rin po sa ating mga taga-apostolado ng panalangin, sina Sisters Flora Handa, Rosie Panada, Norma Paras. Happy birthday, mga taga-apostolado ng panalangin. Gayon na rin pagbati natin kay Andrew Nico San Diego sa ikapitong birthday ni Grant Calub, kay Dr. Jan Marie Sandoval, Dr. Jan Bekena man. Gayon na rin sa aking sa asawa na aking pinsan sa Lipas, si Liza Maralit, kay Cheryl Gonzalez, kay Ivy Marquines, sa kaibigan nating Salesian na pare, si Father Toto Serdaba, gayon na rin kay Marivic Rabe, kay Teresita Suizo, at kay Maria Immaculada de la Santa. Wow, talagang banal ng pangalan ng batang area. Happy birthday po sa inyong lahat and more blessings sa inyong special na day ngayon. And special prayers po and congratulations kay
Toto and Joy Saher sa Canada for their wedding anniversary. And then shout out po sa Andre Alfonsus Conde Altar Server na ewan ko kung saan bagang parokya ito nagseserve ang batang ito. And prayers para kay kaluluwa ni Susan Marquez Francisco. At syempre ang lagi kong panyaya sa ating lahat, always be cyber missionaries, evangelize through social media. Like, share, follow po itong ating page at ang ating Instagram at Thought for the Day at YouTube channel na TFTD, Blessed and Blessing. At syempre po, no? Ito lang ho, singit ko ng kaunti. Subok na. Masks and social distancing work. No? Tanyo, negative si Bishop, kahit na-expose, because everybody wore masks on that day and we remained in our spaces na may social distancing. Okay? So, effective nga. Subok na. Okay? So, huwag kalilimutan, siyempre, anumang karanasan sa buhay natin. Always remember, be blessed and be a blessing. Ingat po kayo lahat.